Pakinggan si Bulacan Governor Willie C. Alvarado sa kanyang programa, Ang Lalawigan Ko Ikaw, Lingkod Mo Ako, Gobernador Willie C. Alvarado, tuwing Sabado, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga, linggo-linggong pagtalakay sa estado ng lalawigan ng Bulacan, mga proyekto at programang isinasagawa para sa kapakanan ng bawat Bulakenyo. Ang Lalawigan Ko Ikaw, Lingkod Mo Ako, Gobernador Willie C. Alvarado, sa Radyo Bulacan, ang radyo ng bawat Bulakenyo. May kilala ka bang bata na malabo ang paningin o di kaya'y bulag na talaga? May kaibigan o kamag-anak ka ba na may anak na may kapansanan sa paningin o ipinanganak na bulag? Sumangguni sa Resources for the Blind sa telepono bilang 726-3021 hanggang 24 o mag-text sa 0949-499-1111 para sa karagdagang impormasyon kung paano siya matutulungan. Sa isang tawag na yan, isang buhay ay maaaring mabago. Isang mensahe mula sa RBI, PIA, KBP at nang hindi lang ito. 103.9 RBI, Radyo Bulacan. Ang radyo ng bawat Bulakenyo. Sa pagtaas ng populasyon, kaakibat nito ang suliranin sa kalusugan, pinansyal at kabuhayan. Narito ang Kalingang hinahanap mo, ang Kalingang Bulakenyo, hatid ng Provincial Social Welfare and Development Office. Sa pamumuno ni Ginang Noven at Chongson, kasama si Dayante at Campo, alamin at pag-usapan kung ano ang tulong na hatid ng programang Kalingang Bulakenyo. Huwag magpahuli, tutok na! Nasan ko yung ibang kayo lang ba? Good morning, good morning. Isang masigla at pinagpalang umaga po sa ating lahat, mga kapwa ko Bulakenyo. Ngayon po ay July 26, 2018 at araw na naman po ng Huwebes. At ako po ay nagagalak na muli ay makapag-radyo tayo dito sa ating himpilan na matatagpuan sa 4th floor ng Blandstone Building, Golden Brain Villas, Mohon, Lungsod ng Malolos. Kaya umulan man o umaraw, sana po ay huwag tayong bibitaw at muli niyo po kaming samahan sa isang makahulugang talakayan ngayong huling Huwebes sa buwan ng Hulyo. At para po mas lalo pang gumanda at maging best ang inyong Huwebes, ayan, huwag niyo po kaming bibitawan at makinig dito. At samahan niyo po kami hanggang 10:30 a.m. sa programa kung saan ang mission namin ay makapagbigay kaliya sa ating mga kalalawigan. Ang nag-iisang Kalingang Bulakenyo, dito lang po sa 103.9 RBFM, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Ako po muli ang inyong lingkod na si Ms. Dayan, ang Information Officer ng PSWDO. At kapiling po muli natin ang aking co-anchor na si Ate Jeline. And good morning! Yes, magandang umaga po sa ating lahat. At welcome back sa ating dalawa. Kasi galing tayo sa Training, oo, ayan. So, dahil dyan, gusto natin pasalamatan ang aming OIC ADH na si Ma'am Jackie Carilo. At syempre si Crawford Pasing. Kasi po, nagkasabay ang aming training ni Ate Jeline. Kaya sila po ang nagradyo nung nakaraang Huwebes. At para po sa mga tagapakinig natin na ngayon lamang mapapakinggan ng Kalingang Bulakenyo, ang programa pong ito ay naglalayong mas lalo pang mailapit ang pamahalaang panlalawigan sa pangunan ng ating ama ng lalawigan na si Pinagalang Wilhelmino MC Alvarado. At syempre kasama natin dyan ang ating OIC at ang acting governor na si Vice Gov Daniel Fernando at mga bumubuo ng sangguniang panlalawigan sa ating mga tagapakinig. At mas lalo pang maipadama ang aming pagkalinga sa mga nangailangan nating kalalawigan. Sa pamamagitan po ng programang Kalingang Bulakenyo, layunin po namin na kayo ay aming mabigyan ng karagdagang impormasyon at gayon din po malaman nyo ang mga programa ng Kapitolyo na maaaring makatugon sa inyong mga suliranin at pangailangan, lalong-lalo na po pagdating sa social services at iba pang programa na sakop ng aming tanggapang Provincial Social Welfare and Development Office. Okay, kasi napakadami po talaga ng programs ng aming tanggapan.
So, Ate Jeline, ano nga ba ang ating mga programa sa PSWDO? Opo, ang PSWDO ay nangangasiwa ng mga sumusunod na programang nutrisyon sa population, ang ECCD o yung ating daycare service para sa mga bata, senior citizens, solo parents, PWDs o yung mga kababayan natin may kapansanan, PKKD or sa women's sector, TODA, JODA at mga dumagat. Nag-aasikaso din po tayo ng burial assistance para sa tanod at iba pang volunteers at regular burial assistance. Nagbibigay din po tayo ng financial assistance, medical, SEAK or ang self-employment assistance para sa ating livelihood program o pangkabuhayan. Nagbibigay din po tayo ng free counseling at assessment ang ating mga social workers at family counselors para sa may kailangan ng counseling tulad ng mga naaabuso o dumadaan sa mga pagsubok. Under din po ng PSWDO ang Tanglaw Pag-asa Youth Rehabilitation Center para sa ating mga kabataang CICL. Para po sa mga tagapakinig natin na nagtatanong kung saan ang lokasyon ng aming tanggapan, ito po ay pansamantalang matatagpuan sa Asuncion Romulo Building or ang Family and Women's Center, katabi lang po ng Postal Office at kahilaran ng bagong DepEd Building. Yan, ako, malapit na rin tayo lumipat, no? Sa kami pala kami. Ayan, sa Kapitolyo. At maaari po tayo, yung ating mga tagapakinig, maaaring maging bahagi na ating programa sa pamamagitan ng pag-text sa ating mga text line. Ayan, so sa 0966-325-3564. Gayon din sa 0922-502-9628 at maaari din po kayong makinig via Ustream. Just log on to www.ustream.tv/channel/radyo-bulacan1. At syempre sa ating Facebook Live, ayan. So, Radyo Bulacan Campus Radio, meron ng ating mga masusugid na tagapakinig. Si Mano Tumale Cruz, si Sagani Adriano, ayan. So, thumbs up kay Sagani. At syempre, ay binabati natin itong mga nakikinig, ang mga taga-Tanglaw Pag-asa family natin, at syempre PSWDO. At syempre, kami pong dalawa ni Ate Jeline ang kumakatawan po sa aming pinuno ng tanggapan si Ginang Rowena Hoson Chongson, na kasalukuyan pong namimigay ng family food packs o mas kilala sa relief operations. So, ayan, sa bayan ng Paumbong. At syempre, kasama natin dyan, kasama ni Boss Weng dyan, ang ating mga community affairs officers. Gayon din ang ating acting governor na si acting governor, Vice Gov Daniel Fernando. Ayan. At syempre, ay eto, special na pabati po kay Sir Nick Sanggalang na City Nutrition Officer ng City of Mikawayan. So, happy birthday po, July 22. Special greetings po yan mula sa aming OIC ADH na si Ma'am Jackie Kalilo. At syempre, belated happy birthday din po sa aming isa pang Assistant Department Head na si Ma'am Annalisa Ileto. Gayon din sa aming Community Affairs Officer na si Ate Ami Cruz na nag-birthday noong July 18. At si LJ ng Tanglaw. Si Doris J. Videla Cruz. Ayan. Social worker siya ng Tanglaw. Yes. At belated happy birthday din po kay Ate Juliet Garcia at advance happy birthday sa aming dalawang piloto. Yung dalawang driver natin mag-birthday. July 27. Ano ka ba ang anniversary niyo? Kasi July 27. Oo, yan. Si Kuya Randy Monsayak at si Caselso Villapando. At kahapon birthday ni Ate Sam Zafra ng yan, nakikinig din dito sa atin. Taga dito sa Mohon. At syempre gusto namin magbigay ng pasasalamat sa Woodbury Events Place. So sa Ulingaw, San Rafael yan. Lalo na sa may-ari nito si Ma'am Evangeline Mendoza at kay Kuya Joseph. So for inquiries, pwede kayo tumawag sa 764-7161. Diyan natin hinahouse ang ating mga doktor at mga nurses from Philippine Woodbury, sa may Ulingaw, Oo, sa may yan. bridge lang. Oo, doon lang, malapit lang. So, ang Woodbury, isa nating kapartner yan sa pagbibigay ng sobrang baba talaga na accommodation para dun sa ating mga
doktor at nurses na libreng nagbibigay ng operasyon dun sa ginawa natin. Ngiti mo, sagot namin, free hair, lip, and cleft palate operation for Bulakenyo. So maraming salamat po sa lahat na nakiisa at kayo din tumulong, nag-advocate para maraming mga bata ang Volunteers sila. Oo, maoperahan. Ang sa ating nakalap na data, 45 yung nagpunta for screening. So 45 na bata yung nagpunta for screening. Mga bata lahat. Different ages, oo. Yan. Of different ages, may baby, merong 7 years old, may 8 years old. So, nung nagsimula yung ating recruitment of patients and info dissemination noong July 1 to 16, noong July 17 to 22, nagkaroon tayo ng pre-screening at workup laboratory exam. So, wala silang ginastos doon. Tapos yung mga walang PhilHealth, binigyan pa natin ng PhilHealth. Yung mga may kailangan ng gamot, binigyan din ng libreng gamot. So, ibig sabihin, ito ay libre. Oo, libre talaga yan. Tapos, July 23, nag-clearance na at inadmit na yung batch 1. July 24, nagkaroon po ng first batch of operation. At ngayon din nagkaroon ng tinatawag natin ng gabi ng pasasalamat dun sa mga doktor. So, pasimpleng dinner natin na pasasalamat ng provincial government dun sa ating mga partner doctors and nurses and social worker from Philippine Band of Mercy. Ngayon din po, ay kahapon, ayan, yung second batch ng operation. At nag-discharge na yung iba na na-opera ng first day. So ngayon, discharge po ng second batch of patients. At sa July 30, merong post-operative or removal of sutures. Yung tahi. Tatanggalin na yung tahi. So ito pong proyektong ito ay project of the Provincial Government of Bulacan, headed by Governor Bulakenyo NC Alvarado, Vice Gov Daniel Fernando, at syempre ng Sangguniang Panlalawigan in cooperation and partnership with Philippine Band of Mercy, Baliwag District Hospital through Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO. Ayan. So Ate Jeline, marami tayong activities for July and August. So merong tayong ibabahaging paanyaya na naging guest natin yan na nakaraan. So, breastfeeding Bulakenyo. Yan, oo. So dahil magsa-celebrate tayo ng World Breastfeeding Week sa August 1 to 7, so in cooperation with the Provincial Government of Bulacan and Breastfeeding Bulakenyas, magsama-sama po tayong muli sa ika-4 ng Agosto 2018, sa Sabado po ito, sa KBG Malolos, Bulacan, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Ang activity po natin ay tinatawag na Big Latch On or Hakab na Bulacan 2018. So magkakaroon po tayo ng sabayang pagpapadede. So breastfeeding advocacy ito. No? So magkakaroon din po ng forum o seminar, magkakaroon ng mga guest speakers. Maraming mga guest speaker at tulad ng sinabi ng mga guest natin from Breastfeeding Bulakenyas, kumbaga maraming matututunan, magbibigay ng mga tips and trainings kung paano talaga magpa-latch. At the same time, mas maigi nga po, hindi lang mommies and babies yung umattend. Pwede yung mga dalaga. Or daddies. Ako, kahit single ako, advocate ako ng breastfeeding. Oo, member ako ng Breastfeeding Bulakenyas. And mas, sabi nga nila, importante yung support ng family at ng daddy at ng buong pamilya. Kasi syempre, pag pinanghinaan ka na ng loob, gusto mo lang support yung family, parang hinto mo na lang din. Kasi yung breastfeeding, hindi lang siya physical diba? Hindi lang siya Emotional physical. It's emotional and minsan psychological din. Kasi nakakaramdam ka ng pain or pagkatapos mong manganak, nakakaranas tayo ng tinatawag na postpartum depression and sasabayan pa ng breastfeeding. So yun, kailangan suporta higit sa lahat ng asawa at ng buong pamilya. So tayo, PSWDO, nandiyan tayo. And of course, ang pinaka-advantage nito is yung breastfeeding talaga ang the best para sa bata. Para sa nutrition. At the same time, makakatipid ka talaga. Ay, oo. Di ba, sabi nga every drop of milk is parang gold. Gold. Lalo na yung first drop. Yung colostrum. Yung colostrum. Ayan. So, sana po ay ang ating mga tagapakinig ay, kumbaga kung interesado po kayo, magtungo lang sa PSWDO o kaya meron po ba silang website, Ate Janine, na pwedeng puntahan? Pwede tayong, kung mahilig po kayo mag-FB,
type nyo lang po, i-search yung breastfeeding Bulakenyas. Sa Instagram naman po, meron silang breastfeeding Bulakenyas, type nyo lang, wala pong space yan. And sa email, pwede silang i-contact through email, breastfeeding.bulakenyas@gmail.com. Ayan. So sa ating mga tagapakinig, good morning and happy listening. Kay Sir John Lamparas ng DILG. Ayan. Hi, Ma'am Dayan. Finally, napanood at narinig na din kita. More strength and helping our Bulakenyos. Ayan. JB Humacchio at napapakinggan tayo sa Chicago, Illinois. Ito may nag-comment. Good morning po kay Ma'am Lourdes Castro. Now ng Obando, si Ma'am Cory, at yan, may nakikinig sa atin from Pulilan, si Encarnacion Laurente. Yan, marami nakikinig sa atin. Sa Tanglaw yan, si JB. Ayan, si JB Humacchio. Walang pag-asa. Nakikinig po sila ngayon. Hello po sa lahat na nandyan. Ayan, at para naman dun sa ating mga kalalawigan na may katanungan o interesado kaugnay ng foster parenting, foster care, and agency adoption, maaari po namin kayong i-refer sa mga taga-DSWD Provincial Extension Office o mas kilala sa tawag na DPEO. Hanapin lamang po ang kanilang mga registered social workers. Pag wala yung kanilang team leader na si Ma'am Feli, pwede niyo pong hanapin si Ma'am Cynthia Alfonso at si Ma'am Mercy Cruz. Ayan. At syempre gusto rin nating pasalamatan ang mga dumalo at nakiisa sa ginanap na event natin. Oo, nung cultural and variety show, Basta Bulakenyo kahit may K, okay, bilang bahagi pa rin ng 40th National Disability Prevention and Rehabilitation Week na may temang kakayahan at kasanayan para sa kabuhayan tungo sa kaunlaran. At nagkaroon din tayo noong nakaraan, if I'm not mistaken, Tuesday yun Tuesday last week, yung forum on psoriasis. Nagkaroon din tayo ng forum on psoriasis. So, kaalaman para sa mga Bulakenyo regarding psoriasis, ito po hindi nakakahawa. Ayan. So, dun sa ating ginanap na cultural and variety show, Basta Bulakenyo, kahit may K, okay. Ibig sabihin, kahit may kapansanan, okay. Ang dami talagang lumahok. At yung lahat ng lumahok ay 23 out of 24 ang Per dumalo. municipality. Oo, per municipality, umattend ng 20 na persons with disabilities. At sila ay nag-perform ng kanilang mga talento, as in group singing, group Yes, dancing. napakagaling nila. Oo, Sa totoo lang. sobra. Napaka-warm. Ay, yung mga parang vocal person ka ng PWD sa region natin. When nasa region pa ako, naging vocal person ako, and actually hindi biro hawakan Oo. ng PWD sector. Napaka-empowered nila. Oo, And totoo. ang ginagawa ko nun is foresight na lang. Oo. Kasi meron silang sariling organizations, Mhm. and if I'm not mistaken, Dito sa Bulacan meron. Bulacan is yung Kasama ka. Bulacan. Kaagapay ng samahan ng mga may kapansanan incorporated or kasama ka sa Bulacan Incorporated. So sila at bilang pakikisa ng Provincial Government of Bulacan, so binigyan natin sila ng yung 20 packs na umaten per municipality or city. Binigyan natin sila ng tig-isang grocery packs. Di ba, nakita mo yun? Ang daming laman, di ba? At binigyan din ng, yun sa mga school na sumali, katulad ng AKAPIN, Philippine Children Ministries for Disabled, Bethsaida Special Children Foundation, DepEd Bulacan, DepEd Malolos, DepEd San Jose, at yung iba pang umaten, bukod sa grocery packs, yung mga each group ay binigyan ng tig 2,000 pang bayad din nila dun sa Cash oo, dun sa mga for transpo. for transportation. Oo. So talagang halos wala Full talaga. support talaga ng Oo. provincial At government. jump pa ang SM Baliwag. So thank you din po sa pag-sponsor ng venue sa SM Baliwag. Yes, sila, napaka-supportive nila sa ganyang mga adhikay. Ayan. So, isa lang po yan sa mga activities natin for the NDPR. At tuloy-tuloy yan. Ano pang mga activities natin? Bukod sa pagsasabit ng mga tarpaulin na may tema na lahat ng gusali ng pamahalaan. So, yun nga. At tapos na yung ating sa Herlip, magkakaroon pa rin tayo ng ito, sa July 31,
alas 8 hanggang alas 12 ng tanghali sa The Pavilion, yung Junior Master Chef Cooking Contest. So, bahagi pa rin yan ng ating Nutrition Month Nutrition celebration. Actually, sa sobrang dami ng activities natin, kapalawig na siya hanggang August. Kasi, July, nagkakaroon ng mga municipal contest. So, pag natapos yung mga municipal contest, provincial level naman. So, kaya, medyo mag-extend tayo ng first week ng August. So, bukod dyan, syempre, yung malunggay kahit saan, ang pinaka-Baker Children's Parents Edition, magkakaroon ng site visit ng July 24. Actually, hanggang katapusan daw to sabi ni... So, may extension. Oo, may extension. So, July 24, may isang araw yan, no? So, 26 hanggang ngayon. So, baka magkaroon ng extension hanggang next week. Yung site validation. So, surprise po yung site validation. Siyempre, para Hindi nila alam. Oo, hindi talaga nila alam. Baka naman pagdating na lang isang araw na lang, saka lang magtatanim. Actually, may mga picture na sila. I-validate natin kung talaga bang yun yung site at yun yung talagang pinasa nila. So, hindi biro yun kasi ang alam So, may cash prizes. 5,000 yun. 5,3, if I'm not mistaken, 5,3. 532. Tapos may consolation prizes. Lahat naman siguro mabibigyan. Oo, lahat yan. At syempre, meron tayong, ayan, so pagpili na mananalo sa malunggay kahit saan, ay ma-extend yan. Ang pinaka-Daycare Parents Edition. So, before August 7, malalaman na So, natin. open ito sa lahat ng mga daycare parents. Oo. May mga nag-submit na, hanggang last week tumanggap si Ma'am Jack. Kasi supposed to be, July 16. Kaso nga di ba sobrang may bagyo, may baha. So, hindi makapunta. So, at yung pinaka-highlight ay sa August 7. Sa The Pavilion, magkakaroon tayo ng 2018 Mutya ng Buntis, Season 2. Ano bang ginagawa dito sa Mutya? Yung mga contest ng, di ba, nagkakaroon ng municipal. Municipal level. So, syempre, bilang advocacy pa rin natin yan, yung first 1,000 days ni baby, na simula sa pagbubuntis pa lang, ay mapangalagaan na yung sila mommies. So, nakakatuwa kasi pag nakita mo sa mga munisipyo, hanggang sa province level. Napakagaganda ng mga buntis. Oo, ang gaganda ng buntis. Hindi mo makakalain. Oo, bukod sa ang gaganda, syempre, sila din yung bahagi ng nag-a-advocate na pangalagaan ng katawan. Hindi porket buntis, parang hindi na naaalagaan yung sarili. Oo, kasi syempre, pag nalagaan mo yung sarili mo, Naalagaan yung bata. Yun. So, ano pa, bukod sa mutya ng buntis, meron pa bang activity sa August 7? Ito yung manapos na gawain para sa buwan ng nutrisyon na may temang ugaliing magtanim, sapat na nutrisyon aanihin. Magsasagawa tayo ng paggawan ng pagkilala sa outstanding municipalities, barangays, and volunteer workers in nutrition. Ito ba yung mga BHW? Hindi lang. LLN Mother. LLN, okay. Yan. Long-serving volunteers and action officers, para din po sa malunggay kahit saan winners, sa August 7. I-announce. At yung mananalo sa Junior Master Chef Cooking Contest winners. So, doon pa lang malalaman. Doon pa lang, alauna hanggang alas 5. So, dalawang part ito. And yung mananalo ng 2018 Mutya ng Buntis. So, ayan. So, sa August 7 po ito lahat sa The Pavilion. Ang dami natin activities. Ang daming bibigyan ng ganyan pagkilala at awards. Babaha ng awards ngayong August 7. So yan po ay bahagi pa rin ng ating Nutrition Month celebration na may temang ugaling magtanim, sapat na nutrisyon, aanihin. So mamaya po sa ating pagbabalik, ang oras po natin ay 10:07 ng umaga. So i-discuss naman natin at i-announce natin yung mga kasama sa ating assistive and medical devices na regular awarding na ginagawa kapag second and last Friday. At syempre, magbabahagi din tayo ano pa yung natutunan natin at para saan pa yung mga in-attendan natin na training. Oo. So, wala ng training. Oo, totoo yun. And ito ay very, so, mamaya, panahon. tatalakayin natin yan. So, sa ating mga tagapakinig, wala pong bibitaw sa pagtambay sa paborito ng programang Kalingang Bulakenyo. Magbabalik po kami matapos ang ilang paalala.
Minsan madarama mo, kaibigan. Tuloy-tuloy ang pamamahagi ng assistive devices ng pamahalang panlalawigan ng Bulacan sa pangunguna ni Gov. Willie tuwing ikalawa at huling Biyernes na bawat buwan. Dito ipinagkakaloob sa mga Bulakenyo ang kagamitang makakatulong sa kanilang kalusugan at para sa may mga kapansanan. Dahil sa panahon ng kalamidad, ang Bulacan Provincial Disaster and Risk Reduction Management Office ay nakaantabay sa lahat ng mga pangyayari sa ating lalawigan. Kung may nais po kayo hihingi ng tulong, ang tanggapan ay bukas 24 oras para sa lahat. Tumawag lamang sa numerong 791-0566. Isang paalala mula sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan sa pakikipagtulungan ng Radyo Bulacan, radyo ng bawat Bulakenyo. May nilaang mga araw para sa mga Bulakenyo pumupunta sa Kapitolyo at ito ay tinawag na People's Day. Sa mga araw ng Lunes, Miyerkules at Biyernes, maaaring di mapapanayam si Gov. Willie o kayo humingi ng tulong sa nararapat at tagkapan. Isa sa mga serbisyong hatid ay burial assistance. Dalhin lamang ang mga sumusunod. Personal na sulat Kalingang para kay Gov. Willie, Certificate of Indigency. Kailangan ito ay original at mayroong seal. Original and Xerox copy ng death certificate. Original and Xerox copy na resibo o kontrata ng punerarya. Xerox copy ng sedula ng claimant. Valid ID ng claimant at lang na mayapang mahal sa buhay. Dapat isumite ang kaukulang papeles bago ang ikasampung araw ng pagkamatay. Pinatibay ng sangguniang panlalawigan ng Bulacan ang panlalawigang kautusan bilang 2012-06 o ang ordinansang sinasawata ang pag-iral ng pananakot at patuduro o bullying at anumang kahalintulad ito sa lahat ng mga paaralan, pribado o publiko man sa Bulacan. Sa ordinansang ito, ipinagbabawal ang pagduduro sa mga mag-aaral sa lahat ng paaralan sa lalawigan at inaatasan ang mga eskwelahan na magbalangkas ng mga alituntunin at regulasyon laban sa pananakot o panduduro sa mag-aaral. Ang bullying ay isang malubha at paulit-ulit na gawain ng isa o higit pang mag-aaral na maaaring pasulat, verbal o electronic na pagpapahayag o pisikal na agresyon upang takutin o bantaan ang kapwa mag-aaral. Ito ay may iba't ibang anyo tulad ng patuturo, pandidigaling, paggamit ng masasakit at malalaswang salita. Kasama rin dito ang panununtok, panunulak, paninipa, pananampal, panginikil, panghihiya sa publiko o panunokso, at ang pinakabago ang tinatawag na cyberbullying na isinasagawa sa pamamagitan ng mga kagamitan o serbisyong electronic tulad ng cellphones, computers, internet, chatting, at social networking websites. Sino mang empleyado o opisyal ng eskwelahan na lalabag sa nasabing ordinansa ay magmumulta ng 5,000 piso at papatawan ng 6 na buwang pagkakakulong. Isang paalala mula kay Bulacan Governor Willie C. Alvarado at ng Radyo Bulacan, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Pakinggan si Bulacan Governor Willie C. Alvarado sa kanyang programa, Ang Lalawigan Ko Ikaw, Lingkod Mo Ako, Gobernador Willie C. Alvarado, tuwing Sabado, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga, linggo-linggong pagtalakay sa estado ng lalawigan ng Bulacan, mga proyekto at programang isinasagawa para sa kapakanan ng bawat Bulakenyo. Ang lalawigan ko ikaw, lingkod mo ako, Gobernador Willie C. Alvarado, sa Radyo Bulacan, ang radyo ng bawat Bulakenyo. May kilala ka bang bata na malabo ang paningin o di kaya'y bulag na talaga? May kaibigan o kamag-anak ka ba na may anak na may kapansanan sa paningin o ipinanganak na bulag? Sumangguni sa Resources for the Blind sa telepono bilang 726-3021 hanggang 24 o mag-text sa 0949-499-1111 para sa karagdagang impormasyon kung paano siya matutulungan. Sa isang tawag na yan, isang buhay ay maaaring mabago. Isang mensahe mula sa RBI, PIA, KBP at nang hindi lang ito. 103.9 RBI Radyo Bulacan. Ang radyo ng bawat Bulakenyo. Sa pagtaas ng populasyon, kaakibat nito ang suliranin sa kalusugan, pinansyal at kabuhayan. Narito ang kalingang hinahanap mo, ang Kalingang Bulakenyo, hatid ng Provincial Social Welfare and Development Office.
sa pamumuno ni Ginang Rowel at Chongson, kasama si Dayante at Campo, alamin at pag-usapan kung ano ang tulong na hatid ng programang Kalingang Bulakenyo. Huwag magpahuli, tutok na! Kayo po'y patuloy na nakikinig sa programang Kalingang Bulakenyo dito sa RBFM, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Nagbabalik po ang inyong lingkod si Ms. Dayan, ang Information Officer ng PSWDO, at kasama pa rin natin sa Ate Jeline. Ang oras po natin ay 10:30 ng umaga. Ang oras po ito ay handog ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan. Ayan, so meron, part lang ng ating public service, meron po kaming batang tinutulungan sa office. So, isa siyang bata na meron siyang biliary atresia at kailangan niya ng liver transplant. So, meron pong ginagawa yung family niya, so headed by Ma'am Rowena Kipanis. So, siya yung mami na taga-may kawayan sila. So, nag-raise sila ng funds. Actually, million yung kailangan nila eh. Parang 1.5 or to 2 million yung kailangan nila. Para sa transplant. Para sa transplant, nagagawin sa ibang bansa. Kasi mas mura. So wala dito sa Pilipinas? Mas or mura mas doon mahal? eh. Mas mura doon. Okay, mas mura. So, bilang bahagi ng kanilang fundraising, ay nagbebenta sila ng t-shirt. T-shirt for a cause. So, nagkakahalaga po yun ng 300 pesos. So, sa ating mga tagapakinig, so pwede nyo pong isupport ang ating batang ito. Ang name niya ay si Sia Zazumingo. Taga-may kawayan po siya. At ang mami niya ay si Rowena Kipanis. Kung interesado po kayo na tulungan si Sia, si baby Sia, pwede nyo pong sundan yung page nila sa FB. So, parang hanapin nyo po Sia Zazumingo, XIA yung ano. Tapos, XIA, SAZUMI. Tapos mo, as in NGO. So, o kaya yung nanay niya, Rowena Kipanis. So, pwede rin pong tayong bumili ng t-shirt sa kanila. So, yun. So, meet up na lang somewhere. Bilang bahagi at pagsuporta talagang, syempre gusto natin. Pwede ba siyang i-ship through? Pwede ka ship. Oo. Meron din tayo sa office. May iniwan silang mga t-shirt sa office. So, yan. So, nakikinig yan si Mami Weng. So, Rowena Kipanis. At sa mga, marami nakikinig sa atin, especially yung mga nakikinig sa atin abroad na may kakayahan tumulong. So, sana po matulungan natin si Baby Sia. Baka may kakilala tayo, kung hindi man tayo, yung ibang mga kakilala natin na may kakayahang tumulong. Or sa simpleng pag-share. Simpleng pag-share. O kaya ay pagbili ng t-shirt ay makakatulong to para dun sa nire-raise na funds. Kasi kailangan talagang ma-operahan. Pag may biliary atresia, talagang liver transplant lang yung, kumbaga, yung solusyon. Yung long-term solution dun sa sakit niya. So, ayan po. At noong nakaraan dinalaw niya tayo sa office, si Baby Sia. So, hindi yan nakakalimot dumalaw sa office natin para mag-thank you. So, nakikinig si Mami Rowena Kipanis. Ayan. At bukas nga po, ang huling Friday ng buwan, napakabilis. Parang kailan lang nag-start tayo, ito na. Last Friday. Buwan na halos. Oo, di ba? So, every second and last Friday, namimigay tayo ng ating regular awarding ng assistive and medical devices. So, namamahagi po tayo ng mga assistive devices tulad ng wheelchair, walker, tungkod, quad cane, at Nebulizer. Ganun din ang nebulizer, BP apparatus, glucometer, height and weighing scale, Salter scale, infant weighing scale, at syempre stretcher sa ating mga ambulance. Ganyan din yung Doppler apparatus, yung pangtingin ng tibok ng heart, yung heartbeat ng mga babies sa loob ng child. So bukas po ay doon sa ating mga tagapakinig na kung makakilala nyo ang mga to. So magbibigay po tayo ng wheelchair para kay Zoe Ezekiel Geronimo. Gayon din po na taga-Paliwa, Subando. Wheelchair para kay Mateo Gaspar ng Mabolo, City of Malolos. Wheelchair para kay Fernando Eleto ng Pagbubong San Rafael. Wheelchair para kay Armando Tansiatco na taga-Balite, City of Malolos. Gayon din po wheelchair commode
wheelchair commode at cane para kay Zenaida Perez ng Pulong Sampaloc DRT. Gayun din po, tungkol para kay Eulalia Samson ng Poblasyon North Sagaray. Nebulizer para sa mga sumusunod. Artemio Carpio Sr. ng San Isidro Dogs Pombong. Eureka May Oranyansa ng Bagong Barrio Pandi. Eugene Escal, Alexander Tiongco ng Bagong Barrio Pandi din. Ardaneta Aldea ng Mapulang Lupa Pandi. Nebulizer para sa Kalingang pag-agapay sa mga senior citizens na incorporated ng Luzon, City of San Jose del Monte. Nebulizer para kay Ricarte Bocado ng Pulong Buhangin Santa Maria. Nebulizer para kay Adrian Manalaysay ng Malamig Bustos, gayon din Virginia Somera ng San Isidro Dos Pompong. Nebulizer para kay John Paulo Peralta ng Minuyan Proper City of San Jose del Monte. Bonifacio Mapue ng Matungao, Bulacan. Remelin Reyes para na taga Maasim, San Rafael. Gayon din, Ate Jeline, sino pa yung mga bibigyan natin? Magbibigay po tayo ng BP apparatus para kay Domingo Esguera na taga Santa Peregrina, Pulilan. Elsa de los Santos, Pinalagdan, Paunggong. Lalaine Pelayo, Bulihan, Plaridel. Conrado Cruz Jr., taga Bulihan, Plaridel din po. Siginang Victoria de la Cruz, Bulihan, Plaridel. Marjorie Salvador, Bulihan, Plaridel. Elvira Pascual, na taga San Vicente, Santa Maria. Kay Mark Anthony Dionisio, na taga Santa Ana, Bulacan. Jesus Mendoza, na taga Sapang Bulak, DRT. Glucometer naman po para kay Maria Teresita Jose ng Poblasyon 1, Marilao. Loretta Esguera, Santa Peregrina, Pulilan. Glucometer pa rin para kay Corazon Romero na taga Bunsuran, 2nd, Panli. Renato Cruz, Santo Rosario, Hagonoy. Salter scale para sa SB Matangtubig, Baliwag. And SB Makinabang, Baliwag. BP apparatus at nebulizer para sa SB Tibag, Baliwag. BP apparatus glucometer para kay Adam Ocampo, Pulong Sampaloc, DRT. Henry Candelaria, Sapangbulak, DRT. And Salter scale at BP apparatus para sa SB Duhat, Bukawe. At SB Tabe Giginto and SB Bunsuran 2nd, Pandi. Ayan, so yung po mga binanggit natin ng mga pangalan ay magtungo po sa registration 9 a.m. bukas sa Provincial Government of Bulacan Capital. So 9 a.m. So meron pang additional BP apparatus nebulizer first aid kit para sa ang barangay ng Bulusukan, San Ildefonso. Ngayon din po, Salter scale, glucometer, nebulizer, BP apparatus para sa ang barangay ng Pagbaging Pandi. Infant weighing scale, BP apparatus, nebulizer, Salter scale, glucometer sa sangguniang barangay ng Binyang First, Bukawe. At wheelchair nebulizer, glucometer, BP apparatus, Salter scale para sa sangguniang barangay ng Pungo, Kalumpi. So tulad po na nabanggit namin kanina, magtungo po bukas 9 a.m. registration sa Provincial Capitol Building Lobby at ang awarding po niyan ay 10 a.m. sa tanggapan ng Punong Lalawigan. So, yan po ay bahagi ng ating regular awarding ng assistive and medical devices na ginagawa every second and last Friday of the month. So, kung meron kayong mga gustong katanungan o ipasa ng mga requirements, makipag-ugnayan sa ating mga community affairs officers na nag-iikot din kapag meron tayong mga kapitolyo sa barangay. Ayan. So, ayan, magkita-kita po tayo bukas para sa mga awarding ng assistive and medical devices.
Nung nakaraan pong Webes ay pareho po kami ni Ate Jeline na hindi nakapag-air dito sa ating Radyo Bulacan, sa Kalingang Bulakenyo program. Kasi po, pareho po kami nagkataon na dumalo sa napakahalagang programa. So ako po ay dumalo sa pilot training ng Camp Management and Camp Coordination at sa pag-handle ng mga IDPs or mga indisplaced persons sa panahon ng kalamidad. So kasama sa tinalakay dyan yung, syempre, paano gagawin kapag meron tayong itinayong evacuation camp. So during disaster, so wag na nating asamin na meron tayong natayong camp. Di baling wala na tayo itayong Di baling wala. So yan po ay pinangunahan po, ang mga trainers po namin ay mula sa DSWD Central Office. At syempre, ito ay in partnership and sponsored by Save the Children Philippines. At si Ate Jeline, saan ka ba pumunta nun, te? Masyado malayo? Medyo malamig na dako. Wow, buti pa kayo. Kami po ay sa kami sa Quezon City. Kami naman sa Baguio City. Oh, layo Ayun. Okay, so yung inatanan ko yung Harmonized Mental Health and Psychosocial Support or ang MHPSS training. Ito ay pilot test. Parang yung ginawa din sa amin. Pilot test din siya. Actually, third batch kami. So, nagkaroon na ng training sa General Santos and sa Tacloban. So, pangatlong batch yun sa Baguio. Kasi i-share lang natin, ang Bulacan po kasi ang isa sa target areas ng Save the Children Philippines. For Luzon, Bulacan lang. Then Visayas is Leyte. Then sa Mindanao is Sarangani. So yun lang yung tatlong lalawigan na mapapalad na focus, kumbaga, isa sa focus ng project sa GIP. Noong nakaraan din sa Project Encore, yun din. So ang focus natin is disaster nga. So, ano ba? Actually, related tong dalawang Oo, trainings. yung dalawa. Ano bang niyan? So, sino nagbigay sa inyo ng training? Ang nagbigay sa amin is ang DOH. That's Central. yan. DOH and through NCMH, National Mental Health. And tapos, of course, supported by Save the Children. Oo. So, laking bagay talaga ng support ng, and thank you po talaga sa bumubuo ng Save the Children Philippines. Supportive nila Oo. sa mga ganitong trainings. Yun. So, anong para saan ba? Tuwing kailan ba gagamitin itong MHPSS? Actually, yung context ng training namin is parang pinilot yung buong module. Ang plano kasi is i-harmonize ang mga module. So, ibig sabihin, merong existing na mga modules kung saan merong ibang version ang bawat ahensya. Oo. So, iba sa DSWD, iba sa health. Meron sa DOH, meron sa DSWD, and if I'm not mistaken, meron din sa NGOs. No? Kasi ang nangyayari, pag nagkakaroon ng disaster, may pupunta. No? Mag-administer, magbibigay ng mga psychosocial support and process. No? Tapos, maya-maya darating na naman yung isang ahensya, magbibigay So, paulit-ulit. Oo. So, ang layunin nito is i-harmonize. Ibig sabihin, pag-iisahin. Lahat ng contents ng DOH, DSWD, or mga NGOs, pag-iisahin sa isang module. And if magkakaroon ng approval, yun ang gagawing training manual sa lahat ng mga pagsasanay. Tsaka magti-TOT. Yes, most probably may TOT. Training of trainers at sa regional level. Tapos, mga responders naman sa LGU at sa province. Kasi sa panahon po ng kalamidad, hindi po talaga may iwasan na may natutroma. At yung, kumbaga, especially yung mga bata, kung tayong mga adults nagkakatroma, di ba? Lalo yung nangyari sa Yolanda, talagang massive yung talaga. Massive, yung hindi tipong lumalangoy na yung mga patay. Hindi kinakaya ng ating emosyon at ng pati psychological na kumbaga ma-adapt yung pangyayari. So yung iba talaga, as in makikita mo tulala at hindi nakakayanin ng psychological first aid. Pang psychosocial na talaga. Kasi may mga levels yung shock. Oo, yung pagka-shock. Merong depression, uuwi sa minsan pagkabaliw pa nga. Tsaka hindi, sa sobrang stressful ng mundo ngayon, kahit huwag mo na sabihin disaster, sa sobrang stress nga lang di ba? Yes, doon pumapasok ang psychosocial support. Balik ka nga, hindi lang siya pumapasok yung mental health and psychosocial sa disaster mismo. Although malaking bagay ito, hindi lang sa disaster pumapasok, kundi sa pang-araw-araw natin na ginagawa. Tsaka siguro it's about time na
maging open na tayo at mabago yung pananaw natin. Kasi kung papansinin niyo, dumadami yung sa depression. Mga nagkakaroon ng depression. Actually, trend ngayon yung mental health. Oo, kasi ang nangyayari sa kultura natin na pag nag-consult ka sa psychologist or kinailangan Kay psychiatrist. oo, psychiatrist, psychologist, or psychological support, iniisip nila nababaliw ka na. Merong stigma. May stigma na gano'n. So, it's about time na Baguhin natin. Oo, baguhin natin. So, kapag halimbawa, namatayan or may matinding pinagdadaanan ng pamilya, lumapit, halimbawa, una, counseling muna. Grief counseling. Oo, di ba? Tapos, psychosocial support. Importante kasi yun. Kasi pag hindi na pagdaanan ng maigi yung mga problema, naku. Hindi na i-process yan. So, Oo. magkakaroon ng mga pent-up emotions hanggang sa magmamanifest siya. Lalabas siya na hindi na kayang i-handle. Baka mauwi sa mas seryosong Problema. O, iba talaga naman, totoo iba, di ba? Nagsisimula yan sa sobrang problema, hindi nakakain, hindi nakatulog. Yun, pinaka-importante yun. Yung basic need natin ma-fulfill. Pagkain, tubig, magandang environment. Ayan, so maganda yung pinuntahan mong training. Sana sa mga susunod na natin, share din sa PSWDO. Kasi, yun ang sabi ni Oo. Boss Weng na mag-share tayo. kasi ng tulad ng training natin sa camp management sa Red Cross at yung stress debriefing natin na nakaraang meeting, nagpatawag noon na meeting sa atin. Kasi kahit tayong responders, minsan natotrauma din tayo sa mga nakikita natin at nire-rescue natin. Actually, sa module, mayroong care for carers na module. Oo. Hindi lang yung disaster survivors, Oo. kundi Mga responders. yung responders. Kasi ang nangyayari, pumupunta sila doon, walang briefing, gano'n, na Nagugulat. Emotionally, napaka-draining nun. Nung natatandaan ko, nung time po na ang provincial government in cooperation with the other LGUs and MHO and CHOs, nagpunta ang ating provincial government sa mga biktima ng Yolanda. Ay grabe, pag uwi nila, lahat sila emosyonal. Oo. Nagulat din sila. Yes. Ibang-iba yung nakikita natin sa TV. Sa totoo. Kasi minsan, di ba, yung liblib, hindi rin nararating ng media. Grabe, as in talaga, wala talaga silang masulatan daw. Kaya nga yung liham pasasalamat ng mayor, sa sako, imagine mo, sa sako sinulat. Kasi walang kahit anong tuyong Walang papel. resources. Wala talaga. So, yun. So, dapat talaga, yan. Sana, madaming mapag-TOT. Kasi, hindi mo lahat ng tao ay pwedeng magbigay ng MHPSS. Di ba? Hindi, kailangan ng training. Oo. Kailangan ng training. Sa atin ang pinadala, pareho kayong registered social worker. Si Ma'am Paulen. Ayan. So, kami naman po, dun sa training namin, ay nakasama natin yung mga taga-disaster. Si Ma'am Claire, si Sir Donald, at Meron din sa PDR. at si Sir Chef. At syempre, kasama ko din na ating registered social worker, Si Ma'am Carmela. si Carmela, at ang aming pong ever gorgeous, si Tita Mimi, si Tita Gachi. So, si Kaufor Gachi Camacho, ang kasama po namin doon sa camp management and camp coordination training. So, ayan. Naku, napakabilis ang oras. Ang oras natin ay 10:31 ng umaga. Meron ka bang gustong batiin at pasalamatan, Ate Jeline? Nais ko lang pong magpaabot ng pakikiramay sa pamilya ng aking asawa, no? Sa pamilya Valera na namatayan, si Tita Lydia Valera. Ang living po niya ay sa Sabado, alas 9 ng umaga. Condolence po. Ayan, so nakakalungkot. Pero kailangan pa rin tayong Kailangan nating tanggapin. tsaka mag-move on pa din. So, ang oras po natin ay 10:32 ng umaga. Ang oras po ito ay handog ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan. At oras na rin po para kami pansamantalang magpaalam sa inyo. Nawa po ay nakatulong kami sa pagbibigay ng karagdagang impormasyon na maaring makatugon sa inyong mga concerns, lalo na po pagdating sa social services. Muli po ay amin kayong inaanyayahan sa muli ninyong pagtutok dito sa ating programa kung saan ang misyon namin ay makapagbigay kalinga sa ating mga kalalawigan, ang Kalingang Bulakenyo tuwing Webes 9:30 to 10:30 dito lamang po sa RBFM, ang radyo ng bawat Bulakenyo. Sana po ay patuloy niyong subaybayan ang mga programa ng Kapitolyo dito sa radyo
At antabayanan nyo rin po ang susunod na programang Usapang Co at Business ng PISEDO. At gayon din next week po sa mga may katanungan regarding social pension ng ating mga senior citizens. Next week po ang ating ang mag-a-anchor sa atin ay aming po pinuno ng tagapan, si Lina Rowena Johnson. Kasama po natin ang mga taga DSWD Provincial Extension Office o mas kilala sa tawag na DPEO. Ang topic natin next week ay social pension. So marami tayong Para sa may mga katanungan tungkol sa social pension. So ipunin na nila ang kanilang mga katanungan. Sa ngalan po ng aming pinuno ng tagdapan na si Gina Rowena Johnson, ako po muli ang inyong lingkod na si Miss Dayan. Ako naman po si Ate Jeline. Ayan, laging nagpapaalala, let us all love God through serving others. Maraming salamat po. Agos ng problema, tinatangay ka, tumingin ka lang sa langit, baka sakaling may masumpa. Wala pa yan. Pero i-elementary na yun. Si ano? Panalangin mo kahit kailangan sa paglalakay. Gusto mo naman teka, how come I kita, whatever I find. Nung nagkaroon